The views and opinions expressed by the host and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin biyernes. Uy, mga tugang mga kabarangay pet sa utso na po sa bulan kan July taon 2022. Mga kaaksyon, kami liwatan sa inyong makakairiba, Dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pang nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez. Ayan maray na pagkahapon sa tuyang mga parantabay partner, Oh, biyernes kita ngunyan, Friday. tabang legal. Tabang legal kita ngunyan partner, ngunyan na aldaw, urulay, sustento. Sustento. Kustodiya. Yes. Yan partner ang sa tuyang tatauan ning duon ngunya na pagkaaldaw, tatauan ning linaw. Siyempre partner, makakaibahan tango niyan ang nagrereklamo si Roslyn Bansuela. Maray na pagkahapon tabi Miss Roslyn. Ay, napagkahapon lang po. Oy, taga saan ka, Roslyn? Taga Buyuan po. Buyuan, pirang taong ka na? 29 years. 29, pirang aki mo? Saro man lang. Saro. So, yun ini ang susustintuan partner ng Opo, Saro. partner, Tagalog tayo ngayon, Ah, partner. Tagalog tayo. Oo, kasi Tagalog pa lang Ay, ating oo nga legal pala. advisor Oo. ngayon. Magandang hapon po, So, attorney. ikaw, Sige. Roslyn, ay may isang anak, taga Meron po. Buyuan. Oo, sige. So, pakikwento sa amin, Roslyn, bakit naandito ka sa programa? Ano itong dinudulog nyo sa amin? At ano itong hinahabol mong sustento? About po naman po sa aki ko na... Tagalogin po natin. Anak ko po na 9 years old. Tapos, nung November po, nagdigdi po ako, nag-agad kitabang para po sa sustento kang aki. Tapos, duman po, kumbaga, nagpahiling po yung tunay niyang ama. Gusto mong sabihin, yung tatay ng anak mo ay dati mong partner, pero hindi na kayo magkasama Hindi ngayon. na po. Ayan. Kasal na po siya. So, ilang May taon? asawa na siya. Okay, ilang Ikaw ay taon may, man kayo may sarili ka nagsama? na ring buhay. Opo. Pero 9 years old na itong anak nyo. Iyo. So, matagal na yung naging relasyon noon pa. 2012 po. 2012. So, hindi nag-work. Ilang taong kayong nagsama nung itong ex-partner? 1 year po. 1 year. At may nabuo. Ito na ngayon, na 9 years old na kaagad. So, sa taon na yan na hindi mo kasama itong dating mong partner, mag-isa kang nagtaguyod ng iyong anak. Kasama ko po, mama ko. Yung Kasama magulang yung mama mo. So ngayon, bakit biglang naisipan mo na habulin mo itong ama para sa sustento? Inano ko lang po yung, nilakad ko lang po yung karapatan ng anak ko. Kasi lumalaki na po siya. Tapos, Marami inisip na ko rin din siyang po pangangailangan. na karapatan niya din makilala yung papa niyang tunay. Kasi hanapin niya sa akin yun. Yung papa niyang tunay, hindi na lang natin papangalanan, ay isang taga-gobyerno. Opo. Isang kawani ng pamahalaan. Yes, partner. So ngayon, dahil medyo nahihirapan ka na din, may partner ka na ngayon? Meron po. Okay. Wala pa kayong anak nitong bago Wala mong po. partner. Pero yung tatay ng anak mo, may asawa na talaga. Meron na po. Ayun. May 3 anak na din. So, yung habol mo ngayon ay para na lang sa sustento sa Opo. anak. Wala ka ng habol tungkol sa love life. Wala Ganon. po. Ayun. Prior ka ba na pumunta sa amin, may ginawa ka na bang hakbang para makontak itong dati mong partner at ipaabot sa kanya na kailangan mong magsuporta sa amin? Wala po. Nung ano lang po talaga. Dito lang, yung first Dito time lang ko. po. Okay, magkano naman yung hinahabol mo na maging sustento sana buwan-buwan? Kung ano po, 2.5 kasi po yung binibigay niya kada buwan sa bata. 2.5. 2.5 yung binibigay niya dati sa bata. Before pa ikaw talaga nagreklamo dito. So, gusto mo madagdagan? Ang ano Ano ko ang lang, naging problema? Bakit? Kasi nababanggit mo, dati nagbibigay na ng 2.5. Dati na nagbibigay. Tapos ano ba? Naputol. naputol po. Naputol. Kasi nag-asawa na po ako. Oh, kasi nagkaroon ka ng asawa. Parang, partner ka na rin. oo. So ngayon kung gusto mo maibalik yung 2.5 or madagdagan yung 2.5? Ang gusto ko po, yung masa ATM na po, yung parang wala na pong Wala na komunikasyon. kayong yung kontak. Wala dalawa. nang communication. Basta pag-check mo sa ATM, Prak, meron. nandito na. Balance. Okay, so ganun ang gusto mong mangyari. ATM na Balance, po. kabuan-buwan. Yung last nyong usapan nitong, or pag-uusap nitong dati mong partner, ano yung Banggitin na natin, wag lang natin pangalan, Sundalo. Ang kanyang dating partner, Sundalo. Okay, so, nung last nyong pag-uusap, kumusta? Ayos naman po, ma'am. Willing naman daw siyang ituloy or ano po yung naging problema, bakit nahinto? Is it because na naalaman niyang meron ka na din na partner? Yun po, dahil po doon na may kanya-kanya na po kaming pamilya. Oo.
Pero yun nga po, kaya ako pumunta dito para po sa ATM na po Oh, talaga. kasi hindi naman Yun lang naman nangangahulugan. po, wala akong Hindi naman ibang nangangahulugan na dahil may partner na siya, may partner ka na iba, Oo. ay Yung karapatan mo mawalan bilang ng anak. karapatan yung Yung anak o yung bata na magkaroon siya ng sapat na sustento galing sa kanyang mga magulang. Correct. Lalo na sa mga basic needs. Yung pag-aaral, yung damit, yung Correct. pagkain. Oo. Mahirap ba sa kalagayan mo ngayon na parang ipakiusap sa dating mong partner? Ito bang anak mo, babae, lalaki? Babae po. Oo. Gusto ko lang partner matanong yung kasi mahirap ba sa sitwasyon mo bilang ina nitong anak nyo na parang ano yan partner, nakikimaawa, nagmamakaawa ka na sa yung partner na, uy, padalahan mo ito kasi yung anak mo kailangan ng ganitong mga gamit, So, siguro suporta ang bilang gusto niya ina. partner, ayaw niya nang magmakaawa. Gusto niya, automatic, O kaya nga. kada katapusan ng buwan, makita niya na sa ATM na may laman na. Kumusta ang relasyon mo doon sa asawa? Kumusta, may communication ba kayo? Sa dati mo? Hindi, sa legal na asawa nito. Nakikialam ba sa pagpapadala sa inyo? Ngayon po, siya po yung naghahawak ng ng bata. Ng Yung sweldo. asawa po na niya. Siyempre partner, legal Oo, wife yun Checkan ko yan. Baka kung saan niya napupunta. True. Okay. Itong partner mo ngayon, okay naman. Okay Mahal naman naman po. itong anak mo. Opo. Hindi naman sinasaktan. Hindi po. Medyo nagtataga, gastos din. Opo. Pero may nababanggit ka kasi prior partner na isa lang natin siya. Ang problema niya, yung anak mo ay nandun sa lati mong partner. Ngayon, nasa sayo na. Opo, nasa. Okay. So, paano yun nakabalik sa'yo? Kinuha ko po doon, ma'am. Kinuha mo. O, tama naman partner kasi lahat ng bisita natin do basta illegitimate child, ang may karapatan yung nanay. Oh, ano yung naging setup ng pag-uusap nyo? Bakit ibinalik niya man kaagad sa'yo? Wala ba kayong naging kasulatan? Walang naging problema? Smooth naman? Wala naman pong problema, ma'am. Basta po, hiningi ko ulit yung anak ko. Gusto kong Ulitin ko lang yung tanong ko. Dati 2.5 ang binibigay. Gusto mo madagdagan yung 2.5? Gusto ko po yung maging legal po yung sustento. Mga yung, magkano? Kung ano po yung talagang Dapat. ng bata. Sige. Okay? Okay. Asmarin na pagkahapon po, attorney. Ayan, magandang hapon. Na-starstruck ka ulit, partner. Si attorney Jillian Ward. Ayan. Attorney, magandang hapon po. Attorney, napakinggan po natin. Ito pong issue, nababanggit po ni Miss Roslyn na gusto niya po madagdagan ito pong sustento para sa kanyang anak. Attorney, ano po yung masasabi niyo dito? Opo, wala naman pong problema dahil may karapatan naman po na humingi ng sustento or additional na sustento para sa anak ni ma'am. Pero dahil obligasyon naman din po yun ng tatay ng bata. Pero kailangan din pong may i-consider tayo mga factors under the law dahil hindi lang naman din po, kunyari dahil malaki lang ang sweldo ni tatay, dapat malaking pera na yung dapat ibigay. I-consider din po natin yung yung mga pangangailangan ng anak. So may ganun partner na hindi ibig sabihin na malaki yung sweldo ng ama, pwedeng mag-demand ng ganito kalaki. halaga. So dapat i-consider yung partner kung yung pangangailangan lang ng anak. Ng pangangailangan ng anak. Oo. Okay. So, sa ganitong paraan po, attorney, ano po yung mga dapat gawin po ni Miss Roslyn para maisigurado po na ito pong tatay o itong ama po ng anak ay talagang religiously makakapagpadala po sa kanila? Opo, sa nabanggit po kanina, kung nakakapag-communicate naman po si Miss Roslyn dun sa ama ng bata, okay din po na ipagpatuloy niyang tawagan or i-text or mabuti na din kung makakapagkita po sila, makapaggawa po sila ng kasunduan ng Apo. written na agreement para nandun po yung terms and conditions, paano ibibigay yung support, magkano yung support. Gaya ng gusto ni Binibining Roslyn na through ATM. Siguro sa unang pagkakataon, dapat mag-meet muna sila para magkaroon sila ng kasulatan. Kasi yung kasulatan, yun ang magiging batayan. Patunay, Tama siya, correct. batayan at basihan kung ano yung magiging kondisyon. Yeah. Kada anong petsa, kada buwan ng pagbigay, magkano. Opo. Ganon. Sa ganun po, attorney, saan po sila pwedeng magharap? Saan po ba yung proper venue para pag-usapan po nila ang ganun pong kondisyon?
Tingin ko po kung wala namang problema sa both parties, pwede naman po kunyari sa bahay nila Miss Roslyn Sa o sa barangay. bahay ng tatay. Pwede rin naman po sa barangay kung mas komportable pong ganun ang O, arrangement. para may witness ng- naman na barangay official attorney, ano po? Pwede rin po. Ayun. May O kaya katanungan po ka pa, may Miss Roslyn? kasamang kamag-anak po. Apo. Wala na po. Wala Okay. naman. So, attorney, sa ganun po, kasi si Miss Roslyn, nababanggit niya na parang partner, tama yun, no contact policy. Oh, no contact policy. If in case Through po, ATM. nagkaroon na po sila ng pag-uusap sa barangay at hindi po nakapag-comply, ito pong si lalaki, yung dating ama po ng dating niyang partner, ano po yung pwedeng gawin ni Miss Roslyn? Kasi, halimbawa, tapos na sila sa barangay. Kasi natatakot si Miss Roslyn na baka after sa barangay, hindi pa rin mag-comply Hindi itong... matupad. Oo. Oo. So, ano po yung mga susunod na hakbang na pwedeng gawin po ni Miss Roslyn? Opo. Una po, pwede pong magsulat ng demand letter dun sa tatay ng bata kung hindi po masusunod yung kasunduan nila. Tapos, syempre po, hindi naman din natin maiiwasan kung hindi po magiging cooperative, maiiakyat po talaga sa korte. Pwede pong mag-file ng petition for support si Miss Roslyn. Ako, tingin ko naman, attorney, mas madali-dali habulin ito kasi isang kawani ng gobyerno. Oo. Siguro sa ganitong pagkakataon po, attorney, alimbawa, doon tayo partner sa pwedeng mangyari. Sabihin na natin na negative mag-isip. Alimbawa, hindi nakapag-comply. Worst scenario. Worst thing, scenario partner. Maari po ba itong maidulog sa opisina mismo at sila na mismo ang gusto mo magbigay sabihin, ng... doon sa pinagtatrabahuhan ng Aha, mister. oo. Pwede nga, pwede. Pwede po ba itong matanggal sa trabaho, sa serbisyo? Ano po yung pwedeng mangyari po pag hindi po nakapag-comply ng obligasyon ito pong tatay? Posible po na magreklamo din po si Miss Roslyn kung yung sa tanggapan kung saan po nagtatrabaho yung tatay ng bata. Pero nasa na din po yan nasa discretion na din po nung superior o nung boss nung tatay kung paano niya i-evaluate kung talagang dapat ba tanggalin sa trabaho, suspendehin o ano po yung nararapat na parusa. Or advice sana magsustinto. Ayan. Attorney, kasi may nababanggit si Miss Roslyn off-air na dati na po na pinag-awayan nila itong kustodiya ng bata. Dahil po ipinahiram ni Miss Roslyn, parang yung bata po papalipat-lipat. Galing sa tatay, galing sa nanay, balik naman sa nanay at tatay, tapos ngayon nasa nanay na. Dahil ang gusto ng tatay, kung hindi naman kaya ni Roslyn, Ay doon na lang sa kanya. doon na lang sa kanya. Dahil may trabaho So siya. ito ngayon ang tanong ko, dahil illegitimate itong bata. Attorney, ang batang illegitimate or ang anak na illegitimate, sino pa ang may karapatan pagdating sa custody? Yung tatay or yung nanay? Sa batas po natin, kapag illegitimate child o yung tinatawag na bata na ipinanganak na hindi po kasal yung mga magulang, dapat po nasa sole custody talaga ng mother po. Ayun. Pero syempre po, kailangan pa rin din pong i-consider natin kung yung sitwasyon din po ba ng nanay naaangkop din para mapanatili niyang mabuhay yung anak niya. So, ganun, So, partner. kung hindi kaya ng nanay na buhayin or medyo may problema yung nanay, Oo. mapupunta. Pero kung wala naman at kaya naman, sa nanay Sa talaga. nanay, illegitimate opo. child. So, maliwanag po yan, attorney. So, ang unang hakbang po na gagawin ni Roslyn pumunta sa barangay or sa bahay, magkaroon sila ng kasulatan, pipirmahan, nandoon, partner, yung Yung mga kondisyon conditions. para sa kanilang kalinawan po, attorney. Opo, tama. Okay. Opo. Okay, maliwanag po yan, attorney. Maraming salamat po. O, bago natin bitawan, partner, si attorney, baka meron si attorney general advice para sa lahat na Ganito ang sitwasyon. Ganito ang sitwasyon. Opo, attorney, go ahead po. Ayan po, para po sa mga magulang o nagbabalak magkaroon ng anak, wag po natin kalimutan na may obligasyon po tayo, lalo na sa bata, dapat sustentuhan at pangalagaan. Yun Ayan, lang. maraming salamat, attorney. Thank you so much, attorney. Ayan, Mabuhay attorney ka. Janine Arenas, maraming salamat. Ayan, Ayan. partner, maliwanag. klarado. Naiintindihan natin, partner. So, Ayos na. balik tayo kay Miss Roslyn. Alam ko, Miss Roslyn, na medyo nalilinawan ka na ngayon. Meron pa bang katanungan? Or bumabangabag Or- sa iyong kalooban? Yeah, oo.
Wala na. Ayos na. Okay. So, naniniwala ka na sa lalong madaling panahon masusolusyonan ang problema mo. So, ganun lang ang gagawin. Pupunta sa barangay, magkakaroon ng kasunduan. Pag may kasunduan na, dapat Kung matupad. ano ang gusto mong sabihin sa dati mong partner, dapat mailagay partner doon sa kondisyon. Okay. So, maliwanag na, Miss Roslyn. Okay. Opo. Huwag kang mag-alala kasi Aalalayan ka ng ng- tabang legal, tabang ora mismo ng Action Call Center na Bicol Party List. Okay. Sapagkat yan ang pangunahing layunin ng palatuntunan ito na alalayan ang mga kababayan nating Bicolano na nangangailangan ng tulong. Meron ka bang mensahe sa dati mong partner? Wala na po. Wala Okay, wala na. So, Wala na nga wala na partner. nga partner. Mensahe na lang na nandito Nakamove on ka, nalinawan ka ng iyong mga karapatan at dapat gawin. Salamat na lang po sa Ayun. tabang po ninyo. Ayun. Okay, thank you so much, Alright. Roslyn.